It's time for SPG, as in Super Paganorn Secret Files. Hindi na nakikipagbakbakan si boyfriend sa akin. Ito ang pinakamasakit na naranasan ko sa tanang buhay ko. Itago niyo ako sa pangalang Cheryl. At ito ang aking SPG. As in, Super Paganorn Secret File. Meron akong boyfriend na biglang na-addict sa isang miyembro ng Momoland. Itong kinaadikan niya na to, isa siyang babae. Nag-trending. Kasi maganda, makinis, at maputi. Etong babaeng to, may kapangalan siyang senador ngayon. Saka, meron siyang kahawig na Filipina actress na dapat sanang gaganap ng Darna. At masasabi ko namang, maganda siya. Kaya naman itong boyfriend ko, para na siyang nabaliw sa babaeng yun. Tipong hindi na niya ako pinapansin sa araw-araw na ginawa ng Diyos. Para bang nawawalan na siya ng time sa akin. At hindi na siya nakikipagbakbakan sa akin. Ay, napapamura talaga ako. Tapos, buong araw, nakatutok sa cellphone at pinatutugtog yung kantang Give it to you, na, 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 na. Nakakainis! Tapos kakantayin niya pa yung lyrics na La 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 my lover, nermo riba ng pam-pam, nebalkot kahit pam-pam, pam-pam. Ay, nabe-beast mode talaga ako, mga be. Nakakarindi. At masasabi kong madalas na rin namin siyang napag-aawayan. Pero hindi niya talaga ako pinapansin. Hanggang sa may nabago sa kanya. Nagtataka na lang ako kasi bakit butas yung mga unan niya. Tapos iba yung amoy ng mga unan niya. Parang amoy baktol. Parang nabaliw na rin yung boyfriend ko dahil sa kapabayaan niya. Tapos kung titingnan mo yung kwarto niya, puro na rin picture ng babaeng yun na miyembro ng Momoland. Halos ma-obsess na siya sa kaka-edit niya nung picture nila para kunwari katabi niya tong babaeng to. Napapamura talaga ako sa isip-isip ko. Nakakainis na, lalo pat nung nalaman ko na dinilit niya yung mga picture naming dalawa para dun sa babaeng yun na member ng Momoland na may kapangalang senador na may kamukhang artistang dapat gaganap na Darna. Gigigil talaga ako. At nakikripihan ako sa boyfriend ko. Ang creepy na niya. Tapos, nitong April lang, pumunta ako sa bahay nila kasi hindi man lang ako kinokontak ng lokong yun.
Sa pinto pa lang ng kwarto niya, kinutuban na ako. Parang habang sa papalakad ako papuntang kwarto niya, parang may naririnig akong umuungol. Tapos napapansin ko parang umaalog-alog yung dingding niya. Hanggang sa hindi na ako nakapagpigil. Dali-dali kong binuksan ang pinto. At halos magulat ako sa nakita ko. OMG! Ginagalaw niya yung unan na may picture nung babaeng yun na miyembro ng Momoland na may kapangalang senador na may kamukhang artista na dapat gaganap ng Darna. At gumigiling pa. Halos makita ko siyang hubot-hubad habang nakalabas yung monay ng kanyang wetpacks. Oo, kinakabayo niya yung unan. Parang nagtatwerk. Diyos ko. Ayun. Agad na akong tumakas kasi mukhang di naman niya ako nakita at napansin. Nakakadiri. Pero ang hindi ko makakalimutan nung araw na yun, habang sinasara ko yung pinto niya sa kwarto at paalabas ako ng bahay nila, narinig ko pa siyang kumanta ng la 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 malaba ne mori bude pampa ne bangkot ka di pompom. What the F? At ayun, hindi na ako nakipagkita pa talaga sa kanya. Binrake ko na siya. Kasi baka mamaya sa sobrang addict niya dun sa babaeng yun, aso na namin yung kabayuhin niya. Muli, ako si Sheryl. At ito ang aking SPG Secret Fact.